Nanawagan na ang Bulacan IATF sa ilang government agencies para sa karagdagang medical staff ng lalawigan. Pataas pa rin kasi ang kaso ng COVID-19 sa probinsya dahilan upang kailanganin ang mas maraming nurses at doktor na tutugon sa sitwasyon. Nasa 50 nurses at 10 doktor ang kailangan ngayon ng Bulacan. Kulang yung doktor, kulang ang nurse. Kaya yun ang ina-appeal natin doon sa mga sa DepEd, sa PNP na baka pwedeng mahiram muna at mag-volunteer yung mga medical staff. At umapila na lang tayo sa Red Cross na baka pwedeng kung meron silang sobrang nurse nila ay baka pwedeng ipahiram muna sa atin. Naghihintay pa naman ang provincial government sa tugon ng mga ahensyang nabanggit. Nitong August 17, 297 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa lalawigan. Rason upang umakyat na sa 2,772 ang total active cases na kanilang binabantayan. Sa kasalukuyan, 7 na ang recorded Delta variant cases sa Bulacan. Kabilang sa listahan ng tigi-isang kaso sa San Ildefonso, Santa Maria, Plaridel, City of San Jose del Monte, City of Malolos, Giginto at Pandi. Iniutos na rin ang paggamit ng 300 COVID-19 beds sa Bulacan Medical Center dahil sa dami ng mga pasyenteng kailangang i-admit. Simula noong August 16 ay sinailalim muli ang buong probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine na tatagal hanggang sa katapusan ng buwan. Rainiel Pawid, SIL TV News.